Parte ng 10-wheel truck na pasakay sana sa barge papuntang Olango Island, Lapu-Lapu City, nahulog sa pantala ng Punta Engaño. Ligtas naman ang nagmamaneho nito. Ang detalye sa ulat ni Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Besdak. Nataranta ang mga pasahero at mga trabahante sa pantala ng Punta Engaño alas 7 kahapon ng umaga nang mahulog ang likurang bahagi ng isang 10-wheeler truck sa pantalan. Dahil sa nangyari, nayupi ang harapang bahagi at nasira rin ang windshield ng isang multicab na nakapark malapit sa lugar na pinangyarihan. Ligtas naman ang nagmamaneho sa 10-wheeler truck na kinilalang si Jeb James Priscillas. Upang hindi tuluyang mahulog sa dagat, tinalian ng lubid ang harapang gulong habang hinihintay ang pagdating ng tow truck. Ayon sa driver, pumalya umano ang clutch ng truck habang papaatras at papaliko papunta sa isang barge. Ni basiyo man ang clutch ana niya, nagungot ang kambyada sa atras nya ni wild ang makina. Kamot ko nga mapugngan niya. Wala di namgid mo da. Karga ng truck ang mga kawayan at ratan. Kabayaan sa taon sa ginawa gid man ay panlamdagan gid taon may naluwas. Mura pa mig natulala kaming tanan. Ayon sa tagapamahala ng pantalan sa Punta Engaño, hindi apektado ang mga biyahe sa pantalan dahil sa insidente. Dahil walang malaking tow truck ang lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City, humingi ito ng tulong sa lungsod ng Mandaue. At sa tulong ng Lapu-Lapu City DRRMO, unang binaba ang mga kawayan at ratan na karga ng truck. Pasado alas 12 kahapon ng tanghali nang tuluyang nakuha ang 10-wheeler truck kung saan ito nahulog. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Luan May Rondina, nagbabalita para sa GMA Integrated News.